Okay, and we're back again. Grabe kasi itong mga aso ko, parang mga tao din, parang mga makukulit na bata eh. Okay, so bumalik na tayo. So, eto, pa-freebie ni Sir Rico. Sir Rico, thank you so much ha. Alam niyo yung mga binigay niya, mostly holo at saka parallel. Nako, pagka eto, binenta mo, mahal na to eh. Okay, so ito, we have here Jonas Valanciuna. So okay, so holo to. Okay, we have here TJ Warren. Wow, ang ganda ng card na to. Puro parallel yung binigay niya. We have here Nikola Vucevic, Alex Caruso. Meron rin tayong Jaylen Brown. Wow, nagpaparamdam ba si Jaylen Brown sa akin na dapat siya yung isa siya sa mga maging PC ko. Kasi aminin natin magaling siya. At saka itong si Brown, itong si JB, hindi lang siya magaling sa basketball but he is also an achiever. Okay, we have here Precious Achua. Okay, meron tayong Christian Wood. Meron tayong Patrick Williams. Meron tayong Kevin Porter. Meron tayong Laurie McCannon. Yan. We have here Devin Vassell. We have here Aaron Nesmith. Meron tayong rated rookie ni Dyson Daniels from Pelicans. We have Markel Fultz from Orlando Magic. Okay, we have Kevin Porter Jr. Meron din tayong Ty Washington Jr. Meron rin tayong Rajon Rondo. Okay, meron tayong Gary Trent. Wow! At Gary Payton. And we have here Aaron Nesmith. And we have Jamal Murray. Wow! Thank you so much. Rico's card sa freebies nyo sa akin. Ang gaganda ng mga binigay nyo. Mga parallels. Thank you so much. Okay. Okay, so ito na yung binili natin sa Rico's card. Okay, we have Luka Doncic Prism RC PSA 9. Ayan, so PC ko kasi si Luka eh. Actually, di ko alam kung i-out ko to, pero parang ayoko muna kasi since gusto ko talaga maging collector ng card ni Luka. Wow! Kaya ang ganda, no? Alright, and okay. We have here, ayan, ito. Galing sa Rico's card, mga bongga na parallels. Ito, Luka Doncic. We have here, ito. Yan, a box of cards. No? Yan. Okay. So, thank you guys. See you. Okay, ingat kayo. Take good care and God bless.